Welcome po sa Cooking Alasen. Gagawa po tayo ngayon ng napaka-creamy at napakasarap na Camote Lecheflan. Una, atin po munang ilalaga ang ating 2 pirasong kamoteng bagin. Siguro mga nasa kalahating kilo are. Para ho malaman kung ari ay luto na, atin hong tutusukin ng tinidor. Kapag malambot na ho, ibig sabihin luto na. Atin na hong papatayin ng apoy at babalatan na natin ang ating kamote. Ari na ho yung nabalatan natin na kamote. Atin lang hong pipiratin or dudurugin. Nagpapasalamat nga po pala ako sa mga nanonood ng aking Cassava Lecheflan na nagtrending na po ngayon at madami po ang nagte-text at nagchat-chat sa akin na nagkaroon po sila ng bagong pagkakakitaan sa maliit na puhunan. O digay nakakataba po ng puso, diga ho. Kung di pa po ninyo napapanood, ilalagay ko na lang po sa description below at sa end screen ang link para po mapanood ninyo ang aking Cassava Lecheflan. At maging isa rin po sa mga pagkakakitaan ninyo. Pagkatapos po nating durugin, atin po munang iseset aside at gagawa po tayo ng caramel. Sa paggawa po ng ating caramel or arnibal, maglalagay lang po tayo ng 2 kutsara na asukal na puti. Pwede po kayong gumamit ng lianera kung wala po kayong ganitong lalagyan. At maglalagay naman po tayo ng 2 kutsarang tubig para hindi po pumait yung ating arnibal. Isasalang lang po natin sa kalan at atin pong lulutuin sa mahinang apoy lang yung ginagamit po natin sa pag-in-in ng kanin. Lutuin lang po natin hanggang sa mag-golden brown ang ating asukal. Kapag garinin na ho ang kulay, atin na hong papatayin ng apoy at ating iseset aside. Para po sa ating flan mixture, atin lang pong pagsasama-samahin ang 1 lata ng condensed milk, 1 itlog, at ang ating dinurog na kamote. Maglalagay din po ako ng 1 teaspoon ng vanilla, pero ari naman ho ay optional laang, pampabango kumbaga. Haluan lang ho nating mabuti hanggang sa wala ng buo-buo na kamote.
Okay na ho are, kaya atin ang isasalin sa ating prepare na lalagyan. Kung lianera ho ang inyong gagamitin, makakagawa ho kayo ng 4 na medium size na lianera. Ilagay lang ho natin sa ating steamer. Steam lang po natin ng 45 to 50 minutes, depende po sa size ng inyong molder. Kung lianera po ang inyong gagamitin, mga nasa 30 to 35 minutes po ang cooking time. Lalagyan nyo po ng cover na tela ang takip ng ating steamer para hindi po matuluan ng tubig ang ating mixture. After 45 minutes, luto na po ang ating Camote Lecheflan. Atin pong palalamigin muna bago po natin siya isasalin o i-unmold. Ari na ho ang ating Camote Lecheflan. Kung nagustuhan niyo po ang aking video, mag-like and subscribe lang po kayo sa aking channel at marami pa po akong share sa inyo ng mga budget-friendly na recipe. Mura na, masarap pa. Tingin pa lang, kita nyo naman po kung gaano siya ka-creamy. At ang lasa, napakasarap. Mapabata o matanda, tsak magugustuhan ho are. Maraming salamat po sa panonood.